Sino at ano ang mga dapat abangan mamaya tunghayan sa pagbabalik ng Scenes of the Crime Operati in 5, 4, 3, 2, balik tayo. Scene of the Crime Operati. George. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Mga idol, meron lang po akong tanong sa sarili ko at tanong ko sa inyo kung bakit ganito ang sabi nila. Sabi ni Delphine Hoyle, shout out again, Gas Abelgas. Bakit po Gas Abelgas? Isa naman, Christian Polinar, Gas Abelgas, ikaw ba yan? Ako ba ito? Gilson Paz Bautista, Soko, Gas Abelgas. Gas Abelgas ba ako? Hindi. Ganda ng boses mo, idol. Pangpalit kay Gas Abelgas, Soko. Haha. Mga idol, hindi po ako si Gas Abelgas. Ako po si Kuya KD TV. Example lang po ha, example lang po. Kung talagang si Gas Abelgas po ako. Sino at ano ang mga dapat abangan mamaya tunghayan sa pagbabalik ng Scenes of the Crime Operati. Gago! Magandang gabi, mali. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Meron na naman tayong bagong video sa ating 3-on-3 basketball. So, bago ko ipakita sa inyo ang video ito mga idol. Idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please po idol, mag-subscribe ka at hit na lang po ang notification bell para ma-notify ka sa mga bago kong upload na videos. So hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, Scenes of the Crime Operati. Tara! Foul. Settle.
Kawa dia George.
7-6. Babaw. Okay. 8-6. Oh, tira. Tira. Oh. Oh. Ay, open no. Okay. 9-6. Tara. Okay, good. 10-6. Wait lang idol ha. Magsha-shoutout muna ako. Shoutout bilang ako po si Gas Abilgas. Sabi po nila. So try ko lang po kung magaya ko ba. So unahin natin si Mariel Baniki Dugan. Shoutout next vloglet. Yan. Shoutout sa iyo. Ito si Rian Danao. Ang sabi niya, Lex, shoutout ko sunod nimo upload sa YouTube. Gusto ko mag-online sabong. Ayop ka manok ha. Sa gusto mag-online sabong, PM lang kang Rian Merc Danao. Ayan. So, guys, kung kinsa to hilig og online sabong, i-PM lang siya. Mo yung pangalan, no? Rian Merc Danao. Ayan, shoutout sa mga idol. Kani puro rani paasa ning animal. I-shoutout ko ba? Single, wala pa kay, virgin pa. Ayan. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ayan. Shoutout na to si Gistoni Ibabaw as a crucifix. Nagbago na daw ni siya. Ambot, asa dapit. Shoutout mo ha. Mark Jan Dominis. Shoutout Sadko. Ha. Shoutout sa mo idol. Ipang shoutout po na ang imong mga gipang tag pre. Sonric Tamayo. Ayan. Shoutout sa mga pare. Instrument Love. Pa-shoutout Lods. Shizuoka, Japan. Ayan. Shoutout sa mga Instrument Love. Shoutout. Lods pa-shoutout. Shoutout sa iyo. Don Dupilas. Yonski Vlog. Nice sharing idol. New friend. Thumbs up. Shoutout Lods. Thank you. Ayan. Shoutout sa iyo. Ayan. So wala na. So balik na tayo sa laro. In 5, 4, 3, 2. Balik tayo. Scene of the crime. Operative. Oh, bakante oh. Okay. Oh, nyakat ko raw. Good. 11. Good. Good. That's ball size. Oh, ikad. Bila. Bakante, no? Ay, kumpensa. Uy, last ball mo.
Dagan kita tunga. Oy, last boom mo. Yung kayo na po, uli-uli ka. Sila, mabilin, bilsin mo ah. Trace na lang. Sini mana na? Hindi naman na. Nga to lang perminti George.